Mga tamo. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng adobong manok at atay ng manok at balon-balunan mga kapudibit at ginisang ampalaya. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Gusto ko to. Pangulak. Ayan palaya. Sa akin rice. Kuha ka ng rice mo, baka maubos ko yung rice mo. Dahil nagko-comment, inuubos ko daw yung rice. Sa totoo lang mga kapundibis, akin talaga yung rice. Kaya Ate Alvi yung ulam. Kayo talagang dalawa. Dalawa pa sila. Sapaw. Ayaw mo sila. Pero salamat, nanonood sila. Ang sarap. Namamalengke kami kanina, meron nag-adobo. Meron nag-adobo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Kalambot. Ang palaya. Sige. Lalaban niya. Paras niya. Cheers. Lagay mo dyan. Hindi, kuha na lang dyan. Ang palaya. Andyan na naman yung mga mga putis truck. Bako. Tsaka bako. Nag-aano sila. Sa mga
Ano ba yung balbin? Sabaw. Hmm? Sabaw. Sarsa. Dali mo na. Ah. Dito. Ayan, sa mga gusto mag-invest ng house and lot, diba? Oo. Yung nakapost sa Facebook po, ayan. Kung gusto niyo mag-invest ng house and lot, i-check niyo po yung Post pinost lang namin ng The Foodie at sa account ko na Alpuser niya. Ang ganda ng bahay niya, Bal. Sa pinsan po namin yung binibenta nila kasi hindi na din natitirahan kasi nasa Manila po kasi yung kanilang bahay talaga. San St. Dominic, San Vicente, Bacolor, Pampanga. And 173 square meter po yung lupa at bahay. Ang ganda ng bahay. Tumira ka na lang doon. Titira na lang doon. Yan, sa mga gusto, kung interesado kayo, pwede niyo po i-PM yung mismong page ng The Foodie o kaya yung account ko, kaya yung account ni BBM. Pwede din. Meron naman doon number. O kaya dun sa Facebook na may contact number din. O kaya direct message na lang. Basta Okay. direct message. Pag tumama ako ng loto, akong bibili nun. Paras. Parasin kay Lara.
umulan na naman. Meron tayong bagyo ngayon. Bagyong Kiko. Sarap. Ulan. And sa next mukbang na po tayo magsi-shoutout and ipunin pa po natin kayo. Shoutout na lang po kay Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia at kay Ma'am Lisel. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ay, mga kapudibis, ati kami puntaga ng parayake ni. Agarake ng video mi. Kita-kits sa susunod na po, ma'am. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.